hindi mo talaga mapipil yung orgasm. Kahit na nagbundol-bundol na yung pati lalaki doon sa ilalim, hindi mo talaga mapipil yung parang sakit eh, masakit diba? Ay naku, hindi din. Di ba pag madiinan yung mga traffic. So ngayon, binunggo siya ng sasakyan na disgrasya tuloy. So binunggo yung sasakyan niya. Good morning, Philippines! Hindi kinaya yung ginaw. Tingnan nyo. Hindi masaya sa ginaw. Ipasok ko to guys. Anyway guys, maayong hapon. Maayong hapon sa inyong tanan. Kailangan na siyang kailangan ng malaking pot. Diba? Okay, Gopi. Hurry up kasi alis ako. Hurry up, Gopi, be quick. Maginaw na yun ngayong panahon guys. I-harvest ko na yan. Baka mamaya. Kasi laki, sobrang laki. Hi guys. Hi everything. So hapon na tayo umalis guys. It's 2:46 na. Kunin ko si Brenda. Brenda na naman ang kasama natin guys. As usual. Kagabi ba yun? Sobrang saya namin. Kagabi ba yun? Yeah. Kagabi yun. Pumunta kami kay Lloydie Dots. Bibi Lloydie Dots. Pumunta kami doon kahit gabi na. Kahit alam namin magabihin. Pumunta para talaga kami. Para lang bisita. Para bisitahin sila sa bahay nila. And masaya naman. You know, masaya naman doon. And hapon na ako pang nagdesisyong umalis dahil nga nabisi ako kaninang umaga talaga sa kaka-edit, sa mga kahit anik-anik pang ginawa ko, ganun. Yun, meron tayong mga ginagawang mga video, nag-i-edit, and tika mo na may tao. Yung tao ba, nakatingin lang sa akin yung lalaking yun, nag-drive ba? Ano yung tingin ka? Liko ka agad para makaliko din ako. Tingin ka pa sa akin. Hindi ka magsilbi sa akin. Charot. Charot! Charot kung shot. So yun. Napaaga ako. Tawagan ko si Brenda. Yung parang malapit-lapit na ako kung ready na ba siya kasi diba alam mo, napaaga yung alis natin. Pagpunta lang kami sa Burlington. Na mention ko na I think sa vlog na magpunta kami sa Burlington dahil nga maghanap ako ng damit na yung masusuot natin sa mga pang daily vlog natin kasi parang di ba pabalik-balik, hopefully makahanap tayo ng mura kasi alam nyo naman na ako na parang napapagod ako sa kakabalik-balik ng damit. I mean in winter alam nyo naman sweater tayo, ganito suot natin. Sinuot ko na yung bigay ni Brenda. Thank you, babe! So, lalo na pag summer, mga tops lang talaga yung gusto kong suotin. Yung mga, gusto kong mga feel ko. Yung feel ko sa katawan ko na yung pang ibabaw. Kasi, parang sobrang picky ako. Lalo na pag lumalaki yung tiyan, ayaw ko na sobrang sikip. Or ayaw ko na sobrang light. Kasi pag mainit, yung kilikili natin is umiyak. So, yun, kailangan kong parang gusto ko talaga siya na damit na parang komportable akong tignan at saka mura lang. So, yun yung hinahanap ko sa Burlington at hindi naman sila masyadong mahal lalo na ngayon na fall na, tapos na yung summer. And, so yun. Yun lang naman yung hinahanap ko na damit. Hello guys, so ngayon guys, naghintay lang ako ni Brenda kasi tinawagan ko siya, hindi man siya sumagot. So ngayon iniisip ko kung anong ganap niya.
So, tawagan natin ulit ha kung sasagot ba. He did call the end. He did end the call. So, I don't know if she wanna go. Oo, pareha tayo na ng utak, di ba? Mga utak. Hindi naman utak Talang ka. Utak naughty. Naughty. Alam mo yung usapan laging Hi guys, andito na si Brenda guys, finally. Sumagot siya, nakatulog pala talaga. Nakatulog ako. Nakatulog din. siya. Yung phone ko, medyo malayo-layo konti sa akin, kaya hindi ko narinig. Naka-vibrate lang yun. Mahilig sa vibration. Di ba? Mahilig sa vibration. Anyway guys, napag-usapan na naman natin guys. Ito, napag-usapan namin guys ha. Yung menstruation, meron kaming mga sakit. Dysmenorrhea. Ang una, ang sabi nila, ito daw dysmenorrhea, mawawala daw ito pag magkaanak ka na. Si Brenda may anak, magagandang dalagita. Dalaga na, parang kapatid lang ni Brenda. So yun, meron pa siyang dysmenorrhea. Meron pa. As in. 2 And then, days pa ka mo. oo. Wala, ano to? Ay, Sumasayaw. Ay, malaki. Mahaba. Mahaba siya. Yun guys. Di namin alam kung ano ang... Wala, ano yan? Wala, malapit siyang nagkaano. Kasi naman yung red, pumasok pa doon. Ay, pasok na ako. Ay, bahala kayo dyan. Diretso ako. Ay, bahala kayo. Ayaw ko nang makikita. So, anyway guys, merong malaking dambuha lang sasakyan dito. So, anyway, napag-usapan namin ni Brenda. Usapang to ha, parang iyo ha. Pasensya na sa inyo. So, yung sabi ni Brenda, nag-research daw siya kung paano mawala yung, dysmenorrhea. So, ngayon, sabi pa ni Brenda, mawawala lang daw na yun sa research niya na kung sex kayo sa asawa mo or sa boyfriend mo, ganon, na may dysmenorrhea no? So that means meron kang dugo. So dapat yung orgasm makakawala daw yung sakit ng puson mo pag nag-orgasm ka. Baka pang samantala lang yan. Samantala lang yun. Yung parang mababawasan yung sakit or mawawala din next month na naman pag dumating yung period. Ay, so pala, pero every month na lang tayo magpa-sex na merong merong dugo, nakakaiw, di ba? Isipin mo, di ba yung dysmenorrhea parang uncomfortable? Oo, masakit. And then masakit. And then meron pang dugo na iwan mo na daming dugo. And then gaganunin ka. Oh my Lord. Naisip ko pa lang yung sakit ko na ayaw akong makagalaw sa sakit. And then ganunin pa ako na patay. Pero guys, comment down below nga kung anong kung ano yung alam yung ready-me na makakatulong sa dysmenorrhea. Kasi as in talagang masakit. So, hindi pala yung totoo yung mga sabi-sabi nila dapat magkaanak. Ay, loka-loka. So, kaya wala ang daming nagkaanak na mga walang asawa. Kasi tinry nila para mawala yung dysmenorrhea ngayon, nabuntis. So, ayun. Yeah. Pero hindi yun sa may anak or kasi ako may anak na ako, tapos yun, may dysmenorrhea pa din ako. At saka wala akong dysmenorrhea nung ako'y wala pang anak. Wala? Oo, pero nagka-dysmenorrhea ako nung nagkaroon ako ng anak. Baliktad. Kaloka. So baka ikaw ngayon may dysmenorrhea ka kasi wala ka pang anak. Pag nagka-anak ka, mawawala. That means meron akong dysmenorrhea hanggang menopause. Kasi parang wala talaga tayong anak nito. So hanggang menopausal lang talaga, maghintay tayo menopausal nito. Tapos sabi nila, maligo ng mainit na tubig. Yung kaya ng katawan mo, trinay ko na din yun. Tinry ko yan. Mainit naman yung tubig natin dito. Oo. Tapos yung lagyan mo ng tubig yung bottle, tapos ihilot-hilot sa puson. Wala din yan. Trinay ko din po. Wala. Din po. So, parang matigas na din yata yung ulo ng mga dysmenorrhea namin. Parang tigas din ng ulo namin. Diba? Wala namang, pero hindi pa namin na-try yung orgasm na sabi nila kasi sino ba naman yung magkaganon, di ba? Na may dugo-dugo. Si Brenda. Ma-try nga, charot. I-try mo dahil. Sabihin mo sa akin kung maganda ba yung may sakit. Masarapan ka ba? Ganon. Kasi feeling ko pag may sakit ka, iwan ko. Wala, hindi ka na hindi ka mag-i-enjoy pag may sakit or masakit yung puso mo.
Parang gano'n na. Parang hindi mo talaga mapifeel yung orgasm. Kahit na nagbundol-bundol na yung pati laki doon sa ilalim, be, hindi mo talaga mapifeel yung parang ang Masakit eh. Masakit diba? ay naku, hindi din. Di ba kapag madiinan nga lang din yung puso mo pagka God. sumasakit. Na-imagine ko yung dugo. Lumalabas na. Di ba? Imagine mo yun, be. Oo. Ang dumi-dumi ninyong dalawa. Ang dumi ninyong Disgusting yun. Oh my God, na-imagine ko na talaga. Ang dumi. Grabe na naman yung mga bunganga namin, no? Iba na naman kung saan na naman. May mga asawa tayo at saka I think yung mga nanonood dito is may mga ano na partner. Puriya sa mga walang asawa pero may mga experience na kayo, day. Open-minded lang po. Wag walang hate sa mga itong usapan namin. Ano lang, open-minded lang. Baka mamaya may mga basher na gawin, ba't ganyan yung usapan? Tapos yung mabas pa tayo ng oras. Patuhin tayo ng kamatis. ano lang, advice lang guys kung ano yung anong alam ninyo, ganon. Kasi si Brenda, mamili na naman daw ito ng damit. Ililibre ako, charot lang, charot. Libre. Maghanap tayo ng mga libre sa Pilipinas yung ba? may one take one na tayo, pa $5. $5. Kulang yung tela. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. Burlington. Dito naman kami dito. Maghanap tayo ng mga mumurahing damit, mga sale. Dito. Sumakit yung paa ko, be. Sa pagdradrive. Dito, yung tuhod ko dito, masakit. Ay, malamig na naman tayo din. Oo, kasi arthritis. Arthritis. Ang bata pa natin, no? Parang arthritis. Sumakit yung tuhod ko talaga, be. Look, oh, I can feel the oh. Oh, ida, come. Tapos alam mo yung Look, sakit, diba? look, ganit. Ay, oo, may tumutunog. Tapos alam mo yung sakit, be? Yung sa loob, Sa loob. nakakainis. Kahit Sa arthritis. pilitin mo, hindi. Arthritis. Sa loob talaga, oo. Labi, bagay yan sa'yo, be. Be, bagay to sa'yo, be. At saka garter rice. Di, ala, be, ito, oh. Garter, hala. At saka bagay yan sa'yo. Magkano? 9? Yeah. This one is 14. This one is 9. How much is this? Malaki naman. Ha? Malaki, be. Malaki.
Lawlaw, parang uso man yung lawlaw. Ito, be, bagay to sa Ito, ano be. siya? Wala, I like this. Wala, bagay to sa iyo, friend. Friend. 19 siya or 20. Anong size? Ano siya? 27. To, 27? 427? Bagay yan sa'yo. So, masikip. Yung maluwang-luwang kayat ako tsaka kung maliit yung petite. Si Brenda, bagay yung una mong kinuha, be. Ito? Oo, as in. Kasi meron na ako dito ganito, di ba? Nakikita ko yung sarili mo. Let's, isukat natin mamaya. I don't know kung may sukat-sukat sila dito. Siyempre. Ha? Pero titingnan pa tayo ng mas mura, di ba? May clearance dito, be, oh. Clearance. Indon din, clearance. Ay, mga palda. Kaloka ka. Ito, jeans. Andito ako sa 7. Hanap tayo ng 7. Meron akong nakibili, guys. Si Brenda andun pa, oh. Hanap muna ako dito. Ito, oh, maganda talaga to. Kaso hindi ako mataas, eh. Gusto ko, 7, oh. Ano ba? Sobrang oh, light. Gaan. Nag-ano kami, nag-fit na kami. Tapos na nag-fit, nakabili ako. So, yun, si Brenda din nakabili na. Dito tayo, guys. Hanap kami dito ni Hanap kami ni Brenda. Ito, oh, maganda, oh. Unique ba? Look, ano to? Maganda, guys. Ano lang siya, malaki. 7 man. Naghanap ako ng ka-size ko talaga kasi sobrang liit ng paa ko. Andito na si Brenda sa pinakamalalaking sizes. Yeah, silofin? Pero makapal siya. Makapal? Tapos, nilalagay sa mga ibabaw ng mga furniture minsan Para to protect? To protect. Silofin talaga siya? Oo, Ay, mabili mo yan. Para mabili mo yan. Transparent. Pwede yan yung sa dining room? Oo, yung mga ganun. Tapos, nilalagay sa ibabaw mabili lang. mo yan sa pwede sa Bed Bath and Beyond, ganon. Mahal man, be. Online sa Amazon, be. Anong Amazon. pangalan? Pang placemat na cellophane na pang cover the whole transparent cellophane cover, protect the furniture. Hindi pa rin kaya dun sa may yun. Ano yun mga mo? Ito na yung binibili ko, guys. Ito rin yung binili ko, guys. Puro pajama. Basta, sabi pa, bibili ka ng 65 cents na bag, sabi ko, no? Ako din. Tumitingin sila, bakit no? No. Of course, no. 68 the original price and then become 10.99. Di ba? Kuripot sa mga sale lang po kami. Oo, sa mga sale. Tignan ko nga kasi mag-announce ako, be. Guys, grabe yung traffic, guys, oh. Bumper to bumper, guys. Kaloka na ito dito. May ata doon. Ay, may disgrasya ata doon. Naloka naman ako nito. Oh, look, may disgrasya ata doon, oh. Anyari, kinuklose nila? Alin? Oh, may doon, oh, kinuklose, oh, kalorki. Wa, nice, stuck tayo dito. Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can
drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Kanina, lumabas kami ni Brenda. Pagdating ko dito, pagdating ko talaga, tumawag si Tami. Sabi ko, Han, are you okay? Kasi hindi ko siya nag-text siya kanina pag alis ko. And then, hindi ako nakatanggap ng... Nag-text siya, nag-reply siya sa text ko na alis ako. So, ngayon, hindi ako nakatanggap ulit ng text. Pagkatapos yung parang, uuwi na siya, ganun-ganun. So, ngayon, pagdating ko dito, minessage ko siya, sabi ko, okay ka lang ba? So, ngayon, tumawag siya mga ilang minuto. Sabi pa niya, nagyaw-yaw, nagalit kasi. Ito daw mga driver, alam nyo naman sa city, guys, lalo na mga that time talaga, yung mga traffic. So, ngayon, binunggo siya ng sasakyan na disgrasya tuloy. So, binunggo yung sasakyan niya. And, so yun, okay naman siya. Pero na ano siya ba? Okay naman siya, wala namang nangyari sa kanya. Pero na ano lang siya kasi sa sasakyan. And then, natagalan pa. Tumawag sila ng pulis. So, ngayon yung pulis, sabi pa ng pulis, hindi kami lalabas ng ganyan lang ang problema. So, ngayon, so, walang pulis. So, nag-exchange sila ng information. Nag-ano pa sila, nagsagutan kasi kung sino yung may sala. So, ngayon, binunggo niya si Tami. Nagipagsagutan pa talaga siya. So, yung bumper ni Tami, yung bumper, parang yung front ng sasakyan niya, talagang wangi. Kasi, binunggo talaga siya. So, ngayon, so, nakarating na siya ngayon sa bahay, pero naano siya, nairita kasi, alam nyo naman, pag lalaki, pag ganun yung mga sasakyan nila, masisira. So, ngayon, kailangan niya tumawag ng insurance, mga car insurance, and then car insurance. Yung ganun, patawagan ba para maayos, ipaayos, and then yung insurance, yung lalaki yung dapat magbayad, and then ngayon, so yun, and, naano siya, nairita So, that means, kapag iayusin yung sasakyan niya, gamitin niya yung sasakyan ko para meron siyang magamit, diba, trabaho. So, sabi ko, okay lang naman, kaya nga mayroon tayong dalawang sasakyan kasi kung anong mangyari sa isa, mayroon tayong extra isa. So, ngayon, so yun, naano ako, nag-alala tuloy ako, sabi na, na-disgrasya din siya. Sabi ko, ha? Anong nangyari? Okay ka lang? So, ang sasakyan pala na bunggo. Pero, at least, okay siya. Good thing na okay siya, hindi, bunggo na talagang pati siya nadamay. Yung sasakyan lang. Hi guys! Wala na pala akong bra. So, before natin ito i-end yung vlog, ipakita ko lang sa inyo kung ano yung binili ko para sa mga meron tayong masusuot. Ito siya guys. Look. Look, ito siya. Ano to? Presyo nito is ang presyo is, the original price is $59. And inano na lang ito, 17 bucks. 17 na lang. So, ngayon, pasensya na guys na wala tayong bra. Ay, klarong-klaro talaga. So, yun siya. And then, nag-ano lang kasi para hindi maklaro. So, at ito din, maganda ito guys. O, tignan nyo naman to guys. Look. And ito, small siya. Look, tignan nyo. Meron siyang, yung ano niya is, i-hand wash po ito guys. Kasi, look, tignan nyo naman yan. Look, maganda siya. Look. And, ang price nito is $12.99. It's 13 bucks. And, next is ito. Ang price is 10 bucks. $9.99. Look, ito siya. Mahilig ako sa dark. Alam nyo na yan. So, ito siya guys. I bought it for, pero para maglakad tayo, magpunta saan, meron tayong masusuot. Kasi, konti lang talaga. 3 tops lang. At saka isang skirt. Itong skirt guys is the original price nila. Binaba nila. Parang sinisil nila ng sinisil. No, hanggang naging $8.99. So, ito siya. Okay. And then, look ito. So, yun. And ito yung pinaka na malibat ka guys. Kung sa Bisaya pa malibat, yung taon kang magtanaw kung kinsay sinong nagsuot nito. Kasi, look. Tignan nyo naman, oh.
makaano siya, parang sasakit yung ulo mo. Ano siya guys, sinuot ko siya guys. Gustong-gusto ko. As in, gustong-gusto ko. So, sabi ko, may ano siya dito, look. So, gustong-gusto ko. Ang price nito is $49.9. Look. Maganda siya. Large siya, guys. Pero pag sinuot ko, guys, ang ganda, guys. Nagandahan ako talaga. So, yun. So, makikita ninyo ito kapag suotin ko. So, yun yung nabili natin kanina doon sa Burlington. At saka yung asawa ko hindi tumawag. And I think, hindi na yung tumawag. Natulog na yun. So, napagod yun, guys. Napagod sa kakapagod. But anyway, so yun lang, guys. Thank you, guys, so much for watching.